hanap buhay nila dito. Chay piso. Pag piso chay. Dakis daw. Masayon lang ito, dakpon. Piso. Nakikita mo sila pa bago baka sa tubig na talaro. Kaya ang ko ano sa daw. Naguruwalin dang ano. Oo. Pagsuod nga di adi na ni udi kamot sa buka. Abon. Abot ito kung may kapay. Ano? Abon niyo. Binawal na nila. Binawal na nila. Patulog na. Sinay ka rin ng piso. Balik ka na ko. Tira na! Bagay, tira na! Ilan na? Oy, tira na! Di mo na. Mga kabakal na tanduay. Nandiyan na ilang ka na tanduay. Red Horse. Gin. O papel. Piso. Ang karaw. Wala ka, gusto mo? Wala ka isa? Yung pag isugan mo at pusugan mo tano Ah, daw. tugod kayan ko na nasugod na tipay. Diyak na. Dakala? Hindi, naroon yan. Makakakalat sa'yo. Checking side. Piso. Garang ito. Kaya piso yan. Lakad sa ibig. Pilak na, pilak na. Pilak na. Jesus. Yan yung mga kawain, mga hanap buhay ng mga bata dito sa Alin, Samar. Cha. Suara kayak rayo, ingat coba sih. Itu, ulang. Ito lang ah. Ito lang no. Pero sa bragan mo ito, sinsilyo puro 20, di mo kuha. Agdang eh. May sito niya nagpapasulo, yan siya malukso. Pero katalibo mo backdive, sila 20. Boss! Piso. Yan mo. Jelas ka no. Ito, para lumangoy sa nga din. Katanglayan mo. Ano? Makita mo rin. Habol. Ang milyon. Mahirap. Balik mo sa akin dito, yagis muli. Okay lang yan. Tulit sa akin. Para magaling lang. Pag mahirapan kay balik mo. Oo. Ano? Dito kami sa Alin. Patawid ng Matnog. Di pa lumalarga yung barko. Oh, pwede ito itong nando. Bayan niya yung tagkakahati. Ano? Nakakot na. Ay, gikukuha ni Dad. Gisusunod yung kwartaw di. Wala na ito pinupurot din siya. Anong? Manasawan nyo. Ano, pagpaka-kwarta man yun? Tingin kayo dito, tingin. Si Bulalo. Si Mulo to, yan to. Ano na viral? Viral lang, kumita na video mga million. Viral to. Lagi na lang thumbnail na ang ganda. Hindi ka magpurot niya, Kisay. Ha? Tao ka?
Kita ang kwarto. Wow. Is good man at. Sa unit puro ta sa ilalim ng gikuan ginaw. Tas Ganto pa, oy! Ganto, naulog! Ato! Hagdon! Ugon! Ganto! Laradong gabi niya sa ilaro mga tubig. Ha? 10! to 5. 5. Yung bagong 5. Pusugan lo. Oo, sige. Sige. Nga, kita mga kauray 5. Tingnan natin kung Kauray, ulo. Ayan. Ulo. Di siya na Korea. Ano din? Isimani. Isimani pa sa bingkam. Dagat. Nawala! Pumunta sa kamay! Yung cellphone nun mahulog ano? Iswir. Lukat kami. Wara ako lang. Ituloy niyo. Very easy. Isimani siya. Nawala! Kaya babaw gat daw. Kita, basod na ito dyan ano, basod na. Kuni, yung mabili itong pagkuluan mo. Kuni, Tugaran dito. Kadiri ni pwede sa hamabaw nga. Kuan, dumuong. Ito pa ito. Ito. Malihaw lo ka kaya kita na ito. Ubusin natin. Yan, ito deklaran. Hindi, klaro ilaw. Inay, man daw. Klaro mga kawaray. Isimani yung bata o pasok. Dali siya makaangat eh, may kuwan. Kapay. Nagkukurugin daw ano. Kita ko sa larong. Isang pira. Pero kate. Kasi may tagpisaklod. Mayaklod rin, tagpisaklod. Idungan ta, kapilaan. Tutas na to. Sa larom lang babaw. Yes! 10. Ito yan to. Ito yung tsuga. Kaya ito di ba dahil na lalanding dahil sa kuwan. Lumanding man, klaro la. Kaya gikulawin na bisan nila. Pero klaro la. Dito nga ini, kaya mga igar, kalimutan. Nakikita nila sa kuwan, oh. Di pa nalanding sa luna. Drama no. Ay, mga kawaray. Ini, umaho na yung dalawa, naginayang lang. Nirapan sa dami yun. May piso ko ngayon. Yun pa oh! Tumaran lang si John pag nagpakatunga. Ulog pa kayo po! Layo.
Alang barya eh. Orang. Walang barya. Bus na, doon na oh. Dami na. Misi na una oh. Bas. Ati dito na. Bas, pulang. Doon na, bus na.